Alright, kumusta kayo mga katambiyahero? This is Denso Tambiyahero. Alright. So ayun mga katambiyahero, quick review lang tayo doon sa bago nating helmet, no? So ito yung bago nating helmet mga katambiyahero. Ayan, ito po mga katambiyahero, yan. Yung model po nito ay Evo BXR 1000 mga katambiyahero. So large size tapos mayroon po siyang dual visor. Ayan mga katambiyahero, dual visor po siya mga katambiyahero. Ayan, dual visor. Tapos modular nga po siya, modular. So napili ko kasi siya mga katambiyahero kasi pwede ko siyang gamitin habang bumabiyahe ako sa Grab, kasi para madali ko lang, hindi ako masyado mahirapan. Alam ba, pag nainom ako ng tubig, pwede kong buksan yung ano niya, yung ganito niya. Alright, nilagyan ko na pala siya ng sticker kasi may kasama pong previous na sticker. Ayan po mga sticker. Tapos ito mga katambiyahero, chin mount. Bumili na rin ako ng chin mount doon sa Team Graffiti. Itong chin mount na ito magandang klase. Yung pangalan niya ay GRX Motonetics. 350 lang siya sa Team Graffiti. So ayan, naka-install na po siya kasi dito natin nilalagay yung GoPro. Tapos mga katambiyahero, alright, so yung size nga nito, no, large size siya. Kaya large yung pinili ko mga katambiyahero kasi tingnan nyo tingnan nyo, isusuot ko siya. Ito, ayan mga katambiyahero, pag sinuot ko kasi siya, naiipit na yung mukha ko. Kaya kung sakaling medium yung kinuha ko, baka masyado niya akong ipitin. So okay naman siya, hindi naman siya gumagalaw, fit na fit naman siya. Malaki lang talaga siya tingnan, pero okay siya sa ulo ko, komportable ako. Kaya kung okay lang sa akin yung large. Kaya kung medium yung pinili ko, baka ipitin niya na, gagano na yung mukha ko kapag medium. So ito mas maganda na, fit na. Tapos ito na yung itsura niya kapag yung mood niya full face, ganun. Ayan. So ayan mga katambiyahero, naririnig ba ako? Alright, so ayan mga katambiyahero, tapos dual visor. Ayan. Alright, ayan mga katambiyahero. Tapos ayan, ang kagandahan, akyat ko lang siya. Hindi ako masyado mahirapan kapag nasa customer ako. Tapos kapag nagsasalita ako, kahit pa paano marinig. Tapos yung dual visor niya sa loob, ganyan. Okay, so ayan mga katambiyahero, ito na yung itsura niya. So alright, so ang gagawin natin mga katambiyahero, i-road test ko naman siya. Susubukan ko naman siyang i-road test. Ilalagay ko naman dito yung GoPro, yan, ilalagay ko na yan dito. Tapos titingnan ko kung kamusta yung audio, kasi wala pa akong external, tawag doon, external adapter ng GoPro. Kasi Hero 8 po iyan, mahirap po hanapin yung ano niya, yung external na adapter. Tapos ang gagawin natin, siguro i-record ko na lang sa cellphone yung audio. Tapos subukan ko rin magsalita kung kamusta yung audio, kasi maganda naman to yung audio ng Hero 8 malinaw po yung audio ng Hero 8. So ilalagay ko na yan dito ngayon. Tapos susubukan na natin, magro-road test na tayo habang nagsasalita ako kung malinaw naman yung audio nya. Alright, so ayan mga katambiyahero, ayan na siya. Okay ba? Okay, alright. Alright, so ayan mga katambiyahero, ayan, nagsasalita ako ngayon, no, sa loob ng helmet ko na walang gamit na external. Alright, wala akong gamit na external mic. Wala kasi yung external microphone o yung external adapter. So nagsasalita ako na yung gamit natin na audio, yung internal microphone ng GoPro. Alright, so bukas yung lens ko, bukas. Susubukan kong isara yung visor, tapos magsasalita ako ulit. Alright, so ayan mga katambiyahero, nagsasalita ako na habang na sarado yung visor, yung lens ng helmet natin, na walang
external microphone, walang adapter. So kumusta yung audio mga katambyero? Ayan, so ayan, tabangan ko yung Hero 8 Black Mode Media Mode po yung tawag dyan, media mode, na para po yan talaga sa GoPro Hero 8. So ayan, yan po yung inaabangan ko na dumating. Tapos yan po yung gagamitin natin na microphone adapter ng Hero 8 natin. Alright, so switch mode tayo. Alright mga katambyero, papunta tayo ngayon sa may Binis. So dalawa po yung audio na ginagamit ko ngayon. As you can see mga katambyero, ayan, naka-record sa cellphone ko yung isa. So isi-switch mode ko lang yan kung alin yung mas maganda muna gamitin. So ayan, nakaramdam na ako ng hangin. Hindi ko alam kung ano yung magiging resulta nito kasi may hangin na, no? Ayan, susubukan kong mga katambyero, susubukan kong isara yung visor kasi nakabukas pa ngayon. Alright, sige, ito na. Okay, so ayan mga katambyero, nakasara na yung visor. Hindi ko nararamdaman yung hangin, pero yung GoPro sigurado nakakaramdam ng hangin yan. Tapos ito yung audio naman yung audio ng cellphone na nakadikit lang po yan dito banda sa may bibig ko. Nandito po yung headset. So naka-record po ito bawat salita natin. Tapos yung audio ng GoPro na agap na rin yung internal audio niya. Okay, so ayun mga katambyero, subukan natin pumunta sa may makibibilis at bibilisan ng kakaunti yung galaw natin. Pagka wala na masyadong sasakyan, bibilisan natin. Titingnan natin kung ano yung resulta ng audio test natin ngayon. Dahil quick review lang ito, no? By the way mga katambyero, maraming salamat sa inyo. Alright, what do you think mga katambyero? Pwede ba ako mag-motovlog? Wala naman ako masyadong alam sa motor eh, pero pwede naman mag-motovlog, diba? Hilig naman pag-motor eh. Alright, lahat ng bagay natutunan naman yan eh. Sa umpisa, siyempre gano'n naman talaga eh. Sa umpisa wala tayo masyadong alam, pero pagka lumaon na, tumagal na, siyempre matutunan din natin yung mga bagay-bagay. Alright, so ayan mga katambyero, tuloy-tuloy pa rin yung pag-record natin, no? So ayan, binibilisan ko na kaunti yung biyahe natin para hindi naman kayo boring. Alright, okay, papunta na ako sa Binis ngayon kasi kukuha ko ng booking doon. Ano tawag ito, Paps? Cellphone cover, Pops. Cellphone cover. Cellphone cover para ano, para pag umulan o kaya uminit. Yung mga kapag umulan may protector. Ayun, tayo. May iba-ibang kulay, oh. Mayroon Food Panda, may Lalamove, may Grab. Ayos ah. Diba? Magkano to, Paps? Magkano to? 150 pesos lang kapag sa Shopee ka bumili, pero pag through meetup lang 100 lang para sa 100 lang meetup. 100 pesos mga ka-Grab. Meetup. Kay Kuya, ano pangalan mo? Ivan. Dito ka madalas sa McKinley? Madalas ako dito. Dito ako natambay. Dito ako natutulog. Ayos ah. Kapit mo sa motor ko, bibili ako, Paps. Okay, alright. So ayun mga katambyero, habang wala pa tayong external microphone adapter ng GoPro natin, pansamantala gagamitin muna natin yung cellphone voice recorder natin. Re-record natin yung audio natin habang nagmumotovlog tayo. Alright, so ayun mga katambyero, bago natin tapusin to, magpapasalamat muna ako nung una sa Panginoon, sa inyo mga katambyero, sa walang sawang pagsuporta. Siyempre sa nagbigay ng helmet kay Brother Big Bro. Alright, so ayun mga katambyero, at siyempre magsha-shoutout tayo. Shoutout kay RG Ostan, kay Boy Gising, kay Euroclass 150 Motovlog, kay Mike Wickham, kay Paps Limon. Shoutout kay Kel Marcos Castro, kay Brother Bots A, kay Romer Ferca, kay Boy Gising. Alright, kay Ana Portia Garza, kay Apollo Dazon. Shoutout kay Keep Rich for Real TV, kay Elvin Botelho, kay Business Forever, kay Bugski, kay Alexander Junior Garbida, kay Roms Pagulayan. Alright, kay Rona Sion, kay Nicole Marie Matugas, kay GT Ayala, kay Micaela Joy Olabario Portim, kay Delta Hernandez. Alright, shout out kay Jeffrey Llanas, kay Boss Joseph Piris, kay Aljon Libre.
Alright, kay Dansky, kay Justin Cañete, kay Aaron Alarte, kay Errol Reyes, kay GC Den, kay GL Vlog. Alright, shoutout sa inyo mga katambiro. Hanggang dyan na lang. Hanggang sa muli. See you next vlog. Peace out. Alright.